Bukod ng takot, makita sana ang ating mga ngiti. Sakaling tayo ang bahaghari. Pula, dugong gumigising sa akin para ipagpatuloy ang laban. Kahel, kasiyahang makita ang mga mahal sa buhay pagkatapos ng lahat ng ito. Dilaw, liwanag na hawak hanggat may taong naniniwalang may bukas pang naghihintay. Berde, bilang na nakasaad sa mga balita at pag-aalala kong dala-dala ko rin ito. Asul, langit na naghihintay na mapansin kahit sulyap man lang. Indigo, pananampalatayang araw-araw, buwan-buwan, taon-taong sinusubok ng ulan. Lila, pasasalamat sa tulong mula sa kapwa, panalangin galing sa kaibigan, at buhay na bigay ng Diyos.